nakagawian po natin na makita ito pong si Rodrigo Duterte na kapag wala po ang pangulo po natin na mahal na mahal po natin at ipinagtatanggol po natin na si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ito pong si Rodrigo Duterte ay parang daga na wala ang pusa. Kapag wala ang pusa, saka po naglalaro yung daga, nagsasalita every now and then, partikular ng pagbanat sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Pero nitong mga nakaraang araw, ang ating Pangulo una ay nasa Brunei, Darussalam at ngayon nasa Singapore. Tahimik ang kampo nitong si Rodrigo Duterte in particular siya. Hindi po natin siya napapakinggan ng pagsasalita. Ang huling balita ko na nakalap ay yung kanyang open letter. Pero sabi nung isang pro Duterte dyan na nanonood ngayon, nagpa-interview daw itong si Duterte after nung open letter. E eh, wala na akong pakialam doon. Ngayon, ang punto naman kung bakit po natin pinag-uusapan ito, hindi dahil kung ano ang kalagayan ni Rodrigo Duterte. Wala akong pakialam kung malala ang kanyang kalagayan o maayos siya. Pero sana maayos siya kasi gusto po nating makita ang pagkamit ng justisya sa mga naging biktima ng crimes against humanity sa pano sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang mayor ng Dabao at bilang pangulo ng Pilipinas. Dumako tayo ngayon dito sa tunay na issue na isa po sa mga pagkakamali ng nakarang administrasyon ang pagkalat po ng Pogo dito sa Pilipinas. Ano ba ang paninindigan dyan ni Rodrigo Duterte nung mga panahon na siya ay nanunungkulan? Panoorin po ninyo ang kanyang pahayag dito mga tol. Ang trabaho, ng Pogo, I will assure you under my oath of office as President of this Republic, as elected by you. Yan pugo na yan. In so far kami dito, malinis yan. Laro yan para lang sa kabila. But it employs something like 20,000 dito sa Manila. Dito lang yan pugo. Walang pera dyan. Dr sa Manila lang daw ang pogo. <laughs> Kailan ba itinayo yung Baupo compound? Panahon ni Rodrigo Duterte 'yon. Ha? Ay dito pa lamang masasabi ninyo na walang katotohanan itong mga pangangatwiran nitong si Rodrigo Duterte. Eh, eh ang Tarlac, ang layo-layo sa Metro Manila. Anyway, tuloy po natin ang pakikinig dito. Tricho sa Pagkorean, di talk with Pagkor. The ambassador of China deals with kasi illegal yan sa why Because... yun niya ang masakit na katotohanan dito eh ito naman dinatnan na lang ni Pangulong Bongbong Marcos illegal pala ang pogo sa ibang bansa tapos hinayaan yung maglipana sa sarili po nating bansa ang masakit na katotohanan ang pogo na ito na sinasabing nagbibigay daw po ng hanapbuhay sa mga Pilipino ang naging epekto nito ay mas nakakalungkot sapagkat ang dami pong nagiging biktima ng iba't ibang uri ng krimen. Maraming nalululong sa sugal. Hindi lang naman mga Pilipino tumataya sa pogo, ang ah, mga Chinese o ibang nasyonalang tumataya sa pogo na yan. Nagkalat na ngayon sa internet eh. Yung mga scatter-scatter, di ba? Ang lalaki pang mga vlogger na maaaring nakikita ninyo tapos sinusuportahan ng mga Pilipino. O sino ngayon ang naglalaro? Mga ibang national ba? Hindi, mga Pilipino mismo. Ngayon, itong sinasabi ni Rodrigo Duterte na maganda daw ang epekto nito sa ating bansa. Aba, parang ang hirap pong i eh, ng sa halagang bilyon lamang, tapos libo-libong buhay ng mga Pilipino ang nasisira. Kasi sabi niya rito, ang laki daw po ng income sa Pogo. Billion daw, kaya hindi niya magawang bitawan. Because it gives us 2 billion a month. 2 billion. Kaya sabi ko, para muna. Wala ako malagyan sa 200 na Pilipino at ang karami kong kailangan. That is only the Pogo. But Pag is like 17 billion a year. Ah. Nak nang teting na yan. Pera-pera na lang ba talaga labanan? Pagka may pera, okay? Oh, pero tingnan ngayon natin ang balita kaugnay po niyan. Dito po sa balita kahapon ng Rappler na naging biktima ng suppression ng freedom of expression ng Duterte administration. <laughs> Totoo naman yun eh. Sa panahon ni Rodrigo Duterte, talagang sinusupil ang malayang pamamahayag. Wag kaya wag silang maglinis uh, ng kamay ngayon na sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos sasabihin nila sinusupil ang malayang pamamahayag. Kayo, sa panahon ninyo, sinupil ninyo ang mga kontra sa Duterte administration at isa rito ang Rappler. Oh. Ngayon, puntahan po natin ang balita ng Rappler. Sabi dito, May 29, 2024 published, the slingshot Rodrigo Duterte created the Pogo Crimes and Alice Guo. Basahin po natin ang nilalaman po ng artikulo na ito nitong si Antonio J. Montalban II. Ito po yung manunulat sa Vera Files. Ngayon, kung ano man ang issue ng Vera Files sa ating pangulong Bongbong Marcos, eh separate issue 'yon. Kung ayaw nila kay Pangulong Bongbong Marcos so be it. After all, nasa demokratikong bansa tayo. We cannot please everybody. Ang mahalaga, kung ano man ang sasabihin nila, sana hindi po fake news. Pagka-constructive criticism, katanggap-tanggap sa akin 'yan bilang supporter ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, puntahan natin yung panulat niya rito. Sabi po dito, basahin po natin ha, ah, at intindihin po natin ito pong nilalaman ng artikulo. Ha. Ah. Sabi dito sa artikulo, ang titulo ulit, Rodrigo Duterte created the Pogo Crimes and Alice Guo. Ano ba ang pinaguhugutan itong si Montalban dito? The raid took place on March 13, and the philippines was immediately in for a shock bakit ano bang meron doon sa raid na yon at kinagulantang po ito ng pilipinas ng mga pilipino hindi lang naman mga pilipino in fact ng international community kasi ganito po karami ang mga datos na nakala po dito the number of rescued people was staggering 875. Napakarami po nito. Human trafficking ang pinag-uusapan dito, mga tola. Alam po ninyo, ang human trafficking, isa po yan sa pinakahinus crime na magagawa sa ating bansa. Kasi kinakalakal mo ang pagkatao ng isang individual. Para sa madaling pangunawa, ano ba ang mga elemento ng human trafficking. Ipapaliwanag ko lamang sa madaling perspektibo. Meron po kayong tatlong dapat tandaan para ang human trafficking is generally nakukumit. Pero in some instances, dalawang elemento lamang ang present sa na. Pero in general, tatlo po ang dapat ninyong tandaan. Merong akto, merong kaparaanan, at merong purpose, dahilan. Ano-ano ang mga halimbawa niyan? Ang akto. Tinransport mo ang isang tao from one place to another. Halimbawa lang po itong sinasabi ko. Ha? Ah. Means, dahil nililang mo siya. Sabi mo, pagdating mo sa bansa na ito, ito ang magiging trabaho mo. Pero hindi naman pala ganon. Kung hindi, manloloko ka ng tao, is coming and worse sa mga kababaihan kakalakali ng kanilang katawan. At yung ikatlo, yung four para kumita ng pera, exploitation. Ha? Kaya napakasamang uri po ito ng krimen na hindi po dapat tinotolerate ng kahit sino. Pero dito sa balita na binabanggit, 875 individual ha, ang biktima po nito. Yung nangyaring raid dyan po sa Bamban, Tarlac, na hindi po malapit sa Manila. Kaya wag niyang sabihin na ampugo nasa Manila lamang. Including 432 mainland Chinese nationals, 47 Vietnamese, 8 Malaysians, 3 Taiwanese, 2 Indonesians and 2 Rwandans. Anong bansa yon? Ano? Many were undocumented aliens. On the mainland Chinese, 6 were confirmed to be wanted fugitives in Red China. Acting on a tip, ito po yung ahensya ng ating gobyerno na very good eh, ang PAOK, yung Presidential Anti-Organized Crime Commission na pinumunuan ni General, nako nakalimutan ko bigla, boss to ng dati kong boss. Nawala bigla. I'm sorry sir, nakalimutan ko yung pangalan niyo. Can you remind me mga tol kung sino po yung chairperson ngayon o na uh, namumuno dyan sa PAOK? Dati po siyang hepe o dati po siyang general sa Philippine National Police. But anyway, tuloy po tayo sa ating binabasa. Sabi po dito, the Presidential Anti-Organized Crime Commission secured Salamat Gilbert Cruz. Yan si Sir Gilbert Cruz. Maraming maraming salamat kay JS Prom, ano? Thank you for helping me. Secured two court issued search warrants for alleged human trafficking serious illegal detention and hacking scams of the Philippine offshore gaming operator inside a complex in Bamban, Tarlac. At ito, nasa likod lamang ng munisipalidad ng Bamban. Kaya ngayon, damay na damay itong si Mayor Alice Go. Hindi lamang dahil siya ay mayor doon, kung hindi yung Baupo Compound ay kalahati po noon pag-aari ni Mayor Alice Go the sprawling complex itself was a huge surprise. It had 36 multi-story buildings. There were VIP billiards and an Olympic-sized swimming pool. That's not at all or that's not all. Also found were underground escape tunnels with exits with exits leading to the perimeters. Kaya yung mismong main man dito. Hindi po nahuli ng raid ng ating kapulisan for possible reason kasi nang hack itong mga tao na ito eh ng mga government agency baka na-hack nila yung ating uh, ahensya ng gobyerno nakakalap sila ng mga impormasyon pero ang pinaka punto may underground tunnel na ginamit para po makatakas yung main man okay Tuloy tayo sa binabasa po natin dito. That's not all as well. The complex was located right behind the Banban Municipal Hall. Literally, it was akin to not seeing what was below their noses. Kaya nakakapagtaka, 'di ba? Mayor ka tapos hindi mo alam ang nangyayari sa likod mismo ng iyong building na pinamumunuan. Again, that's not all the Tarlac Provincial Government had no idea that a pogo Complex existed right within its territory. Anong nangyayari ngayon dyan? Bakit even the Tarlac Government, Provincial Government, hindi alam na meron pong Pogo operation doon po sa kanilang lugar? After all, yung mga building na yan, hindi naman yan makakapagpatayo hindi maitatayo dyan kung wala pong mga necessary permit na aaring kunin sa local government unit at saka sa provincial government. At kapag ka magpapatayo ko ng building, basically, inaalam mo kung ano yung mga giging operation ng building na itatayo sa inyong jurisdiction. Pero ang Tarlac Provincial Government had no idea. Ha? Mapapanood nyo ang interview dyan ng radio Servicio sa YouTube channel ng ABS-CBN at doon ipinaliwanag ng administrator yata ng Provincial Government of Tarlac kung ano ang kadahilanan bakit daw hindi nila po alam. Pero hindi na po natin pag-uusapan dito yan. Ha? Tuloy po tayo rito. What secrets lie in Bamban, Tarlac? Ano daw po ang mga hindi alam dyan ng tao? Ha? If we go by Mayor Alice Goss lying serially and big time in her sworn testimonies before the Senate, There appears to be plenty that she is hiding. If we go by the current China defense sprees of Duterte mercenary, writers like Malutikia, Tikiya, Rigoberto Tiglao, Alan Troy Sasot, and Mark Lopez, which I hope mapag-usapan natin ang ilan sa kanila sa mga susunod na pagkakataon. At matutuwa kayo doon, mga tol. Ha? Tuloy muna tayo rito. A sinister Chinese plot behind Alice Go may be about to be laid bare. Okay? Who gets the damage then? O, sino ba ang, ang maapektuhan sa mga nangyayari na ito, particular dyan sa Bamban? Mga taga-Bamban lamang ba? O tayo bilang Pilipino sa ating bansang Pilipinas? There is only one big picture behind the Alice Go affair that has, that has now taken the country by storm. That picture is Rodrigo Duterte. Ha? Nasaan na ba si Rodrigo Duterte by the way ngayon? Uh, wala akong pakialam. Gusto ko lamang i-title yan para makuha din ang inyong atensyon at pag-usapan natin itong pinag-uusapan natin ngayon. Kasi ang mga tao, pagka nilagyan mo ng titulo, to be honest with you, ng uh, ano bang meron sa banban, pag-usapan natin ito, walang manonood eh. O tingnan niyo nanonood ngayon, 1200 plus. <laughs> Talaga nga naman, no? But anyway, hindi clickbait 'yan, ha? Kasi totoo namang hindi natin makita si Rodrigo Duterte ngayon, kaya nga ang opening statement natin kanina. Kapag kawala si Pangulong Bongbong Marcos, itong si Rodrigo Duterte laging humaharap sa publiko at nagsasalita ng mga laban kay Pangulong Bongbong Marcos. O, tuloy tayo. Dito sa binabasa po natin. There was no other enabler of the Pogo crimes. Those crimes were already there during his tenure as president. Totoo yun, kaliwat kanan, ang mga nadudukot na Chinese national, kidnapping, kaliwat kanan, at mga crimes related to Pogo operations ang nangyayari sa panahon ni Rodrigo Duterte. Duterte laid the groundwork and created the conditions for Pogo crimes. Pogos are clean, said he in 2020. At ito po yon, yung pinanood ko po sa inyo kanina. O marapatin po natin ulitin. Ngayon ang Pogo, I will assure you, under my oath of office as President of this Republic, as elected by you, yung Pogo na yan, insofar kami dito, malinis yan walang pagsisinungaling dito sa pinag-uusapan natin na ah, nanggagaling mismo ang salita na yon kay Rodrigo Duterte. Balik tayo dito po sa artikulo na binabasa po natin. Pogos are clean, said he in 2020. Who was he speaking to? It was the General Assembly of the League of Municipalities of the Philippines. For all intents and purposes, it was a policy speech. Nagkakuha niyo yung point dito mga tol. Nung sinabi ni Rodrigo Duterte na malinis ang pogo, ibig sabihin niyan, kayong mga law enforcer, wag niyong pakikialaman yan. <laughs> Ganun lang yon. He justified it that money generated from Pogos were being directly remitted to the Philippine Amusement and Gaming Corporation. What was the context of his Chinese Pogo apologetics. It was the revelation by the Anti-Money Laundering Council in a Senate hearing that at least 14 billion pesos worth of Pogo transactions were related to suspicious activities. Oh, sa mga bago pa lamang sa ating programa at maaaring hindi po pamilyar sa tinatawag na money laundering, ganito po yon. Ang money laundering nangyayari po ito kapag merong mga previous crime na nangyari na nagresulta sa pagkakaroon ng pera. Halimbawa, nagbebenta ng illegal na droga, nag human trafficking, na for ransom. Lahat ng mga krimen na 'yan may pera pong involved at yung pera po na 'yon ang pag-uusapan sa money laundering kasi marumi po iyon eh. Parang kumpara sa damit Kapag ka ikaw ay gumamit ng maruming damit, eh, hindi pa pwede. Nakakahiya sa harapan ng publiko. Sa pera naman, hindi mo pa pwedeng gamitin ang maruming pera sapagkat iligal. Kaya ang gagawin mo, para maging presentable ka sa harapan ng publiko, lilinisin mo, lalabhan mo yung damit mo, ganun din sa pera. Para maging legal ito, lalabhan mo yung pera, lilinisin mo sa pamamagitan ng iba't ibang paces. Tatlo po yun na hindi ko na po babanggitin. In short, sa huli, kapag ka dumaan sa proseso ng money laundering, yung pera magiging malinis na at lehitimo na ito. At ganun yung mga nangyayari sa likod daw po ng operasyon ng POGO na ito. At ayon sa AMLC, apat na bilyong piso ang mga POGO transactions na ito. At that time, POGOs were already linked not just to money laundering but also to immigration bribery schemes, illegal recruitment, and human trafficking. AMLC testified before the Senate. Duterte denied the AMLC report. Pero ininyo, presidente ka, tapos yung ahensya na supposedly suportahan mo at paniwalaan mo dahil nagsasagawa ng kanilang trabaho, eh isa sa baliwala mo lamang, yung kanilang report about money laundering. Ganyan kalupit si Rodrigo Duterte. O, tuloy tayo. There was a crackdown on Pogo criminal activities then, causing a massive exodus to China. Pre-pandemic, there were about 60 Pogo registered Pogos alone operating in Metro Manila. After the crackdown, only about 30 were left. In July 2021, the country was reeling financially from the pandemic lockdowns. What did Duterte do? He went on television in behalf of Pogos. Ha? Nilabanan ng ating mga otoridad eh. Ang mga illegal na operations na ito. Pero dahil nga hindi natin mawari kung ano ba ang motivation nitong si Rodrigo Duterte back then, oh, ito ngayon yung nangyari. He said he wants them back. He said the income from the online gambling casinos could raise more funds for his cash trap government. Pero nakakagulat. Birong inyo Hirap na hirap na ang gobyerno po natin kung saan kakalap ng pera pero nagawa pa ng Duterte administration na magbigay ng 51 billion pesos sa first district ng City of Davao from 2020 to 2022. Nasaan ang fairness doon? Ha, kaya mag-isip-isip kayo. Salamat ang mga taga-Dabaw kasi sila na kinabang doon. E paano naman yung ibang parte ng Pilipinas? Lalong-lalo na yung mga naagawa ng pondo para lamang ibigay ang napakalaking halaga sa unang distrito ng Dabaw na pinamumunuan ng kanyang anak na si Congressman Pulong Duterte. Nasaan ang pagkakapantay-pantay? Tuloy natin ang binabasa po natin dito. Yet, he persisted with his enormous non-audit confidential funds. He said his classmate Sunny Dominguez, the finance secretary then, was happy with his plan to allow Pogos to operate again. Eh kung hindi kinonsinti ni Rodrigo Duterte itong mga Pogo na ito, baka hindi na po dinatnan ito ng ating Pangulong Bongbong Marcos eh. Kaya basically, ang daming mga problema ng kasalukuyang gobyerno ay dahil sa kagagawan nitong si Rodrigo Duterte. Remember this was a tyrant speaking. All his cabinet ministers have to put up a happy face. <laughs> And that is yung pagkakaiba nitong si Rodrigo Duterte at sa si Pangulong Bongbong Marcos. Segway tayo ng bahagya. Kapag ka nagsasalita si Pangulong Bongbong Marcos sa, sa harap ng kanyang gabinete, napaka lively and uh, harmonious ang communications. ha Hindi na naiilang ang mga cabinet members nor the other government officials to talk to the President. Pero kapag si Rodrigo Duterte ang nagpe-preside ng isang meeting, <laughs> kayo na humusga sa mga napapanood natin gabi-gabi na napaka abnormal. Pero ininyo meeting gabi, this oras. Nag-aabang tayo para lamang mapanood ang trabaho ng Pangulo ng mga panahong iyon. Oh, takot na takot yung mga sekretary, halos hindi makapagsalita. Nauutal-utal. Kasi, tyrant, according dito sa article na ito, ang pamumuno nitong si Rodrigo Duterte. Tuloy po natin ang binabasa natin. But the crimes just multiplied. In April 2020, an unregistered pogo was raided in Paranyake City. Seized were five firearms, 65 rounds of ammunition, 400 cellphones, 17 desktop computers, 36 laptops, nine modems and 1.3 million pesos cash. Also seized were 73 Chinese passports and 44 Chinese nationals. Puro Chinese, puro Chinese. Buti na lamang, hindi Chinese national yung bumarel nung isang araw doon sa 65-year-old. Pero Chinese surname, magmang teting talaga. O, pero sa mga kaibigan nating mga Filipino-Chinese dyan, hindi naman lahat ng mga Filipino-Chinese masasama. Pero wag na po natin ikaila na ang daming problemang dinadala ng mga kababayan po ninyo dito sa Pilipinas sa kasalukuyan. Virtually, there were no lockdowns on pogos during the pandemic. <laughs> the Chinese workers were found to have never left the country. In fact, Duterte's Department of Labor kept on issuing them alien employment permits from January to September 2020. There were 83,204 AEP or alien employment permits issued, 81.5% of which were to Chinese nationals. Ano ba talagang meron? Bakit ganito ka ba si Duterte sa China at sa mga Chinese national? Ano? The rapid expansion of POGOS can be linked to no other than the rising influence of China on the Duterte government. Pagkor admitted that the Chinese Gaming hubs proliferated beginning 2016 when the Duterte government initiated regulatory measures in the guise of regulating them. Ang liwanag nito mga tola, mula sa panahon ng panunungkulan ni Rodrigo Duterte, naglipana na ang mga pogo dito sa Pilipinas, particular sa Manila. Even With the so-called regulation, there were said to have been at least 200 pogos operating illegally under the Duterte government. Iakala ko ba, ipinangako nitong si Rodrigo Duterte, ang kriminalidad mawawala, ang korupsyon mawawala. Wag na natin banggitin yung drugs kasi wala naman dito yon. Pero banggitin na rin natin, hindi niya natupad. <laughs> <laughs> Hindi makakapag-operate ang mga pogos na ito kung walang korupsyon na nangyayari. Maniniwala ba kayo na ang mga Chinese national na ito, na mga illegal alien dito sa atin, makakapag-stay ng matagal sa Pilipinas kung walang korupsyon na nangyayari sa gobyerno ng mga panahon iyon na pinamumunuan itong si Rodrigo Duterte? baka pagka ipinanganak ibig sabihin sanggol ka pa lamang at wala ka pang sapat na isipan, mapaniwala ka. Pero tayo, na mga meron ng sapat na kaalaman, hindi tayo mapapaniwala na walang korupsyon ng mga panahong iyon. At ito ngayon ang nagpapatunay ang proliferation ng mga pogo sa panahon ni Rodrigo Duterte. Tuloy natin. During the Wuhan virus lockdowns, there were also found secret clinics and hospitals catering exclusively to Chinese Pogo workers in Metro Manila. Duterte's officials were argued, argued that Pogos perform an essential service. They were then ordered reopened amid the lockdown. Of course, the order came from no other than Rodrigo Duterte. Galing, ano? Pag Pogo, kahit lockdown, pwedeng mag-operate. Ang galing talaga ng sinusuportahan ng mga DDS. Tuloy tayo. And then, more crimes were added even after he had left office. And that is unfortunate. Kasi, yung problema na nilikha ni Rodrigo Duterte, problema ang kinakaharap ngayon ng kasalukuyang gobyerno. Crime is a breeding ground that he had let loose. In July 2023, police raided a pogo hub in Las Piñas City. There were there was alleged human trafficking, but there was also the so-called love or romance scam. The number of those rescued was even bigger than bambans. Ano ang bilang? Napakarami. 1,534 Filipinos and 1,190 foreigners. Kaya hindi po simpleng usapin ito. Ang pinag-uusapan po dito hindi lamang buhay ng mga individual na ito. Ang bawat individual na ito, particular ang mga Pilipino na 1,534 na na-rescue, may mga pamilya po ito. At ang pamilya na yan, maaaring dalawa o higit pa. Ganon karami ang nasisirang buhay dahil po sa problema na nilikha sa panahon ni Duterte. By December 2023, Pogo said they operate as offshore gaming, but in reality, they have become fronts for such scams. Fake shipping, fake online charity, blah, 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 blah. Lahat ng uri ng panluloko. Makikita ninyo sa Pogo. And then, there is Alice Go. Oh. Siyempre, hindi na natin pag-uusapan si Alice Go kasi separate live streaming yan. Nabanggit na rin naman natin yan sa iba't ibang mga pagkakataon. Ang point lang natin ngayon dito mga tol is that itong si Rodrigo Duterte, ang laking problema talaga ang nilikha nito sa Pilipinas at sa mga kapwa po natin Pilipino. Kaya wag na po tayong magpalin lang. Ha? Ngayon maaaring baka lumabas na naman yan sa publiko sa mga susunod na minuto, oras o araw dahil ang Pangulo ng Pilipinas wala sa bansa, bukas pa ang balik, pero hindi natin alam kung ano talaga ang nangyayari ngayon kay Rodrigo Duterte. May mga rumors. Sabi, nasa London daw siya. Pero according to former Senator Trillanes, nang mapanood ko sa interview ni Carclea kahapon, eh, yung information should be treated as a grain of salt. Ha? Kumbaga, wala kasing pinaguhugutang ebidensya. Kaya hindi natin masasabi na makatotohanan kaya ako, mas naniniwala ako na nandito siya sa Pilipinas with due respect sa ating mga kaibigan na naniniwala na nasa ibang bansa. Ako naniniwala ako na nandito to sa Pilipinas pero malamang sa malamang meron po itong kinakaharap na problemang pangkalusugan kaya hindi po makapag-ingay ngayon sa harapan ng publiko. The latest appearance according to his supporter ay after daw na maglabas ng open letter for Taklo Banons ay nagpa-interview ito. Pero yung open letter na iyon, tinalakay natin in a separate live streaming nakaraang mga araw, ay binara ng mga taklobanon. Ang sabi ng mga taklobanon, sila ang tunay na matisug o sila ang tunay na matapang. Maraming maraming salamat sa 2,200 watching from Facebook and YouTube. Hanggang dito na lamang mga tol. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always, at wag tayong boboto ng mga pro Duterte. Lalong-lalo na kung itong si Rodrigo Duterte ay tatakbo sa pagkasenador. Huwag nating iboboto. Bye for now mga tol.